December 20, 2020, Saturday, Disyembre 20, 2020, Sabado. Psalms 132. Lord, remember David and all his afflictions. Panginoon, alalahanin mo para kay David ang lahat niyang kadalamhatian. How he sware unto the Lord and vowed unto the mighty God of Jacob. Kung paanong sumumpa siya sa Panginoon at nanata sa makapangyarihan ni Jacob. Surely I will not come into the tabernacle of my house, nor go up into my bed. Tunay na hindi ako papasok sa tabernakulo ng aking bahay, ni sasampaman sa aking higaan. I will not give sleep to mine eyes, or slumber to mine eyelids. Hindi ako magbibigay ng pagkakatulog sa aking mga mata, o magpapaidlip man sa aking mga talukak mata. Until I find out a place for the Lord, an inhabitation for the mighty God of Jacob. Hanggang sa ako'y makasumpong ng dakong ukol sa Panginoon, ng tabernakulo ukol sa makapangyarihan ni Jacob. Lo, we heard of it at Ephrata. We found it in the fields of the wood. Narito, narinig namin sa Ephrata, aming nasumpungan sa mga parang ng gubat. We will go into his tabernacles, we will worship at his footstool. Kami ay magsisipasok sa kaniyang tabernakulo, kami ay magsisisamba sa harap ng kaniyang tungtungan. Arise, O Lord, into thy rest, thou in the ark of thy strength. Bumangon ka, O Panginoon, sa iyong pahingahang dako, ikaw at ang kaba ng iyong kalakasan. Let thy priests be clothed with righteousness, and let thy saints shout for joy. Magsipagsuot ang iyong mga saserdote ng katuwiran, at magsihiyaw ang inyong mga banal dahil sa kagalakan. For thy servant David's sake, turn not away the face of thine anointed. Dahil sa iyong lingkod na kay David, huwag mong ipihit ang mukha ng iyong pinahiran ng langis. The Lord hath sworn in truth unto David, he will not turn from it, or the fruit of thy body will I set upon thy throne. Ang Panginoon ay sumamba kay David sa katotohanan, hindi niya babaliktarin. Ang bunga ng iyong katawan ay aking ilalagay sa iyong luklukan. If thy children will keep thy covenant and my testimony that I shall teach them, their children shall also sit upon thy throne forevermore. Kung iingatan ng iyong mga anak ang aking tipan, at ang aking patotoo na aking ituturo, magsisiupo naman ang kanilang mga anak sa iyong luklukan magpakailanman. For the Lord hath chosen Zion, he hath desired it for his habitation, sapagkat pinili ng Panginoon ng Sion, kaniyang ninasa na pinakatahanan niya. This is my rest forever, here will I dwell, for I have desired it. Ito'y aking pahingahang dako magpakailanman. Dito ako tatahan sapagkat aking ninasa. I will abundantly bless her provision. I will satisfy her poor with bread. Aking pagpapalaing siyang sagana sa pagkain. Aking bubusugin ng pagkain ang kaniyang dukha. I will also clothe her priest with salvation, and her saints shall shout aloud for joy. At ang kaniya namang mga saserdote ay susuutan ko ng kaligtasan, at ang kaniyang mga banal ay magsisiyaw ng malakas sa kagalakan. There will I make the horn of David to bud. I have ordained the lamp for mine anointed. Do'y aking pamumukuhin ang sungay ni David. Aking ipinaghanda ng ilawan ang aking pinahiran ng langis. His enemies will I clothe with shame, but upon himself shall his crown flourish. Ang kaniyang mga kaaway ay susutan ko ng kahihiyan, ngunit ang kaniyang mamumulaklak ang kaniyang putong.
Job 19. Then Job answered and said, na magkagayoy sumagot si Job at nagsabi, How long ye vex my soul and break me in pieces with words? Hanggang kailan pahihirapan ninyo ang aking kaluluwa at bababagin ako ng mga salita? These 10 times have ye reproached me. You are not ashamed that ye make yourselves strange to me. Nang magkasangpong ito ay pinulaan ninyo ako. Ako'y hindi nangapahihiya na nangapapahirap sa akin. And be it indeed that I have erred, mine error remained with myself. At kahimat ako'y magkamali, ang aking kamalian ay maiwan sa aking sarili. If indeed you will magnify yourselves against me, and plead against me my reproach, ang tunay na kayo'y magpapakalaki laban sa akin, pakikipagtalo laban sa akin ang kakutyaan ko. Know that the God hath overthrown me, and hath compassed me with his net. Talastasin ninyo ngayon na inilugmok ako ng Diyos at inikid ako ng kaniyang silog. Behold, I cried out wrong, but I am not heard. I cried aloud, but there is no judgment. Narito ako'y humihiyaw dahil sa kamalian, ngunit hindi ako dinidinig. Ako'y humihiyaw ng tulong, ngunit walang katulan. He had fenced up my way that I cannot pass, and he had set darkness in my path. Kaniyang ipinadiran ang aking daan upang huwag akong makaraan, at naglagay ng kadiliman sa aking mga landas. He had stripped me of my glory and taken the crown from my head. Hinibaran niya ako ng aking kalulugyan, inalis ang puto sa aking ulo. He hath destroyed me on every side, and I am gone, and mine hope hath he removed like a tree. Kaniyang nilugmok ako sa bawat dako, at ako'y nananaw, at ang aking pag-asa ay binunot niyang parang punong kahoy. He had also kindled his wrath against me, and he counted me unto him as one of his enemies. Kaniya rin namang pinapagalab ang kaniyang pag-iinit laban sa akin, at ibinilang niya sa kaniya na gaya ng isa sa kaniyang mga kaaway. His troops come together, he raised up their way against me, and encamped round about my tabernacle. Ang kaniyang mga hukbo ay dumarating na magkakasama, at pinagpatuloy ang kanilang lakad laban sa akin, at kinugkob ang palibot ng aking tolda. He had put my brethren far from me, and mine acquaintance are very estranged from me. Nilayo niya ang aking mga kapatid sa akin, at ang aking mga kakilala ay pawang nagiba sa akin. My kinsfolk have failed, and my familiar friends have forgotten me. Ang aking mga kamag-anak ay nangagsilayo, at nilimot ako ng aking mga masamang kaibigan. They that dwell in mine house, and my maids, count me for a stranger, for I am an alien in their sight. Silang nagsisitahan sa aking bahay, ang aking mga lingkod na babae ay binibilang akong manunuluyan. Ako'y naging kaiba sa kanilang paningin. I called my servant, and he gave me no answer. I entreated him with my mouth. Aking tinatawag ang aking lingkod, at hindi ako sinagot, pagamat sinasamo ko siya sa aking bibig. My breath is strange to my wife, though I entreated for the children's sake of my own body. Ang aking mga hininga ay iba sa aking asawa, at ang aking pamanhi sa mga anak ng tunay kong ina. Yea, young children despise me. I arose, and they spake against me. Pati ng mga bata ay mahamak sa akin. Kung ako'y bumangon, sila'y nangagsasalita ng laban sa akin.
All my inward friends abhor me, and they whom I love are turned against me. Lahat ng aking mahal na kaibigan ay nangayayamot sa akin, at ang aking minamahal ay nagsipihit ng laban sa akin. My bone cleaveth to my skin, to my flesh, and I am escaped with the skin of my teeth. Ang aking buto ay dumidikit sa aking balat at sa aking laman, at ako'y nakatana ng sukat sa balat ng aking mga ngipin. Have pity upon me, have pity upon me, O ye my friends, for the hand of God hath touched me. Mahabag kayo sa akin, mahabag kayo sa akin, o kayong mga kaibigan ko, sapagkat kinilos ako ng kamay ng Diyos. Why do you persecute me as God, and are not satisfied with my flesh? Bakit ninyo ako inuusig na gaya ng Diyos, at hindi pa kayo nasisiyan sa aking laman? Oh, that my words were not written. Oh, they were printed in a book. Oh, magsulat nawa ngayon ang aking mga salita, o mga lagda nawa sa isang aklat, that they were graven in an iron, open, and lead into the rock forever. Nang isa nawang panulat na bakal at tingga, na ng mga nakaukit nawa sa bato magpakailanman. For I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth. Ngunit talastas ko na manunubo sa akin ay buhay. For I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth. Ngunit talastas ko na manunubos sa akin ay buhay, at siya ay tatayo sa lupa sa kahuli-hulihan. And though after my skin worms destroy this body, yet in my flesh shall I see God. At pagkatapos na mga ganito ang aking balat, gayon may makikita ko ang Diyos sa aking laman. Whom shall I see for myself? And mine eyes shall behold, and not another, though my reins be consumed with me. Siyang makikita ko ng sarili, at mamamasdan ng aking mga mata, at hindi ng iba. Ang aking puso ay matutunaw sa loob ko. But ye should say, why persecute we him? Seeing the root of the matter is found in me? Kung inyong sabihin, paanong aming pag-uusigin siya? Tangang ang kadahilanan ay nasusumpungan sa akin. Be ye afraid of the sword, for wrath bringeth the punishment of the sword, that ye may know there is judgment. Takot kayo sa tabak, sapagkat ang kapuotan ang nagdadala ng mga parusa ng tabak, upang inyong malaman na may kahatulan. Isaiah 41. Keep silence before me, O islands, and let the people renew their strength. Let them come near. Then let them speak. Let us come near together to judgment. Magsitahimik kayo sa harap ko, o mga pulo, at mga bagong lakas ang mga bayan. Magsilapit sila, saka magsalita sila. Tayo magsilapit na magkakasama sa kahatulan. Who raised up the righteous man from east, called him to his foot, gave the nations before him, and made him ruler over kings. He gave them as the dust to his sword, and as driven stubble to his bow. Sinong nangagbangon ng isa na mula sa silangan, na kaniyang tinawag sa katuwiran ang kaniyang paanan? Siya ay nagbibigay ng mga bansa sa harap niya, at pinagpuno niya siya ng mga hari. Kaniyang ibinibigay sila na parang alabok sa kaniyang tabak, na parang pinaspas na dayami sa kaniyang busog. He pursued them and passed safely, even by the way that he had not gone with his feet. Kaniyang hinahabol sila at nagpatuloy, natiwasay sa makatuwid bagay sa daan na hindi niya dinaanan ng kaniyang paa. Who had wrought and done it, calling the generations from the beginning?
The Lord, the first and the last, I am He. Sino gumagawa at pumayari at tumatawag ng mga salitang lahi mula ng una? Aking Panginoon, ang una at kasama ng huli. Ako nga. The eyes saw it and feared. The ends of the earth were afraid, drew near, and came. Nakita na mga pulo at nangatakot. Ang mga wakas ng lupa ay nagsipaminig. Sila'y nagsilapi at nagsiparito. They helped everyone his neighbor, and everyone said to his neighbor, "You have good courage." Sila'y tumutulong bawat isa sa kaniyang kapwa, at bawat isa ay nagsasabi sa kaniyang kapatid, "Ikaw ay magpakatapang." So the carpenter encouraged the goldsmith, and he that smoten with hammer him that smote the anvil, saying, "It is ready for the soldering and fastening with nails, that it should not be moved." Sa gayo'y pinalakas ng loob ng anluwagi ang panday ginto, at nang pumapatag ng pumupukpok ng palihan na sinasabi tungkol sa paghinang mabuti, at kaniyang inilapit ng mga pako upang huwag makilos. But thou, Israel, art my servant, Jacob whom I chose, the seed of Abraham my friend. Ngunit ikaw, Israel, lingkod ko, Jacob na siyang aking pinili, na binhi ni Abraham, na aking kaibigan. Thou whom I have taken from the ends of the earth, and called thee from the chief men thereof, and said unto thee, Thou art my servant, I have chosen thee, and not cast thee away. Ikaw na aking hinahawakan mula sa mga wakas ng lupa, at tinawag kita mula sa mga sulok niyaon, at pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod. Aking pinili ka, at hindi kita itinakwil. Fear not thou, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangalupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Behold, all they that were increased against thee shall be ashamed and confounded. They shall be as nothing, and they that strive with thee shall perish. Narito silang lahat na nangagagalit sa iyo ay mga papahiya at mga lilito. Silang mga kikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. Thou shalt seek them and shalt not find them, even them that contended with thee. They that war against thee shall be as nothing, and as a thing of naught. Iyong hahanapin sila at hindi mo mga susumpungan. Sa makatuwid bagay silang nakikipaglaban sa iyo, silang nakikipagdigma laban sa iyo ay papanaw at kaya ng bagay ng wala. For I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, Fear not, I will help thee. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay hahawak ng iyong kanang kamay, na magsasabi sa iyo, huwag kang matakot, aking tutulungan ka. Fear not, thou worm Jacob, and ye men of Israel, I will help thee, saith the Lord, and thy Redeemer, the Holy One of Israel. Huwag kang matakot, ikaw na uod na Jacob, at kayong mga tao ng Israel, aking tutulungan ka, sabi ng Panginoon, at ang iyong manunubos ang banal ng Israel. Behold, I will make thee a new sharp threshing instrument, having teeth. Thou shalt thresh the mountains, and beat them small, and shall make the hills as a shaft. Narito ang aking ginawa kang bagang kasangkapang panggiik na matalas na may mga ngipin. Iyong gigiikin ang mga bundok,
at didikdiking durog, at iyong gagawin ang mga burol na parang ipa. Thou shalt fan them, and the wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. And thou shalt rejoice in the Lord, and shall glory in the Holy One of Israel. Iyong pahahangihan at tatangayin ng hangin, at pangangalatin ng ipo-ipo, at ikaw ay magagalak sa Panginoon. Ikaw ay luwalhati sa banal ng Israel. When the poor and needy seek water, and there is none, and their tongue faileth for thirst, I, the Lord, will hear them. I, the God of Israel, will not forsake them. Ang dukha at magpakailanman ay humahanap ng tubig, at wala, at ang kanilang dila ay natutuyo dahil sa uhaw. Akong Panginoon ay sasagot sa kanila. Akong Diyos ng Israel ay hindi magpapabaya sa kanila. I will open rivers in high places and fountains in the midst of the valleys. I will make the wilderness as pool of water, and the dry land spring of water. Ako'y magbubukas ng mga ilog sa mga luwal na kaitaasan at ng bukal sa gitna ng mga libis. Aking gagawin ng ilang nalawa ng tubig, at ang tuyong lupain ay mga bukal ng tubig. I will plant in the wilderness the cedar, the shita tree, and the myrtle, and the oil tree. I will set in the desert and fir tree, and pine and the box tree together. Aking itatanim sa ilang ang cedro, ang puno ng akasya, at ang arayan, at ang olibo. Aking ilalagay sa ilang ang puno ng abeto, at ang pino at ang birch na magkakasama. That they may see and know and consider and understand together that the hand of the Lord had done this, and the Holy One of Israel had created it, upang sila ay makakita at makaalam, at makagunita at makatalos na magkakasama na ginawa ito ng kamay ng Panginoon, at nilikha ng banal ng Israel. Produce your cause, saith the Lord, bring forth your strong reasons, saith the King of Jacob. Iharap ninyo ang inyong usap, sabi ng Panginoon. Inyong ilabas ang inyong mga matibay sa pagmamatuwid, sabi ng Hari ng Jacob. Let them bring them forth, and show us what shall happen. Let them shew the former things what they be, that we may consider them, and know the latter end of them, or declare us things for to come. Labas nila at ipahayag sa amin kung anong mangyayari. Ipahayag ninyo ang mga dating bagay, maging anuman ng mga yaon, upang aming mabatid at malaman ang huling wakas nila. O pagpakitain ninyo kami ng mga bagay na darating. Show the things that are to come hereafter, that we may know that ye are gods, ye do good or do evil, that we may be dismayed and be holy together. Inyong ipahayag ang mga bagay na darating pagkatapos, upang aming malaman. Kayo'y mga Diyos, o kayo'y magsisagawa ng mabuti, o magsisagawa ng kasamaan, upang kami ay mawala ng loob, at mamasdan naming magkakasama. Behold, we are of nothing, and you work of no an abomination is he that chooseth you. Narito, kayo'y sa wala, at ang inyong gawa ay sa wala. Kasuklaman siya na pumipili sa inyo. I have raised up one from the north, and he shall come. From the rising of the sun shall he call upon my name, and he shall come upon princes as upon mortar, and as the potter treadeth clay. May binangon ako mula sa hilagaan, at siya'y dumating mula sa sikatan ng araw. Ay tumatawag siya sa aking pangalan, at siya'y paroroon sa mga pinuno na parang simyento, at para nang magpalyok ay yumuyurak ng putik na malagkit. Who had declared from the beginning, that we may know, and before time, that we may say, He is righteous. Yea, there is none that sheweth ye, yea, there is none that declareth, yea, there is none that heareth your words. Sinong nagpahayag noon mula ng pasimula, upang aming malaman?
at ng una upang aming masabi, sigay matuwid, oo, walang magpahayag, oo, walang magpakita, oo, walang tuminig na inyong mga salita. The first shall say to Zion, behold, behold them, and I will give to Jerusalem one that bringeth good tidings. Ako'y unang magsasabi sa Sion. Narito, narito sila at ako'y magbibigay sa Jerusalem ng isa na nagdadala ng mga mabuting balita. For I behold, and there was no man even among them, and there was no counselor, that when I asked of them, could answer us a word. At pagka ako'y tumingin, walang tao sa gitna nila ay walang tagapayo na makasasagot ng isang salita. Pagka ako'y tumatanong sa kanila, behold, they are all vanity, their works are nothing, their molten images are wind and confusion. Narito silang lahat, ang kanilang mga gawa ay walang kabuluhan at walang anuman, ang kanilang mga larawang binubuo ay hangin at kalituhan. Revelation chapter 2. Revelation of John chapter 2. And to the angel of the church of Ephesus write, this thing saith he that holdeth the 7 stars in the right hand, who walketh in the midst of the 7 golden candlesticks. Sa anghel ng iglesia sa Efeso isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak ng 7 bituin sa kaniyang kanang kamay na yaong lumalakad sa gitna ng 7 kandelerong ginto. I know thy works, and thy labor, and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles and are not, and hast found them liars. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis, at hindi mo matiis ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol, at sila'y hindi gayon, at nasumpungan mo silang pawang bulaan, and has borne, and has patience, and for my name's sake has labored, and has not fainted, at may pagtitiis ka, at pagbata ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Kaya't aalalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandilero sa kaniyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. But this thou hast, thou hatest the deeds of the Nicolaitans, which I also hate. Ngunit ito'y nasa iyo, na iyong kinapupuunan ang mga gawa ng Nicolaita, na kinapupuotan ko naman. Ngunit ito'y nasa iyo, na iyong kinapupuotan ang mga gawan. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kong pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. And unto the angel of the church in Smyrna write, this thing saith the first and the last, which was dead, and is alive. At ang anghel ng iglesia sa Smyrna ay sinulat mo. Ang mga bagay nito ay sinasabi ng una at ng huli, na namatay na muling nabuhay. I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich, and I know the blasphemy of them which say they are Jews, and are not, but are synagogues of Satan. Nalalaman ko ang inyong kapighatian, at ang inyong kadukaan, datapwat ikaw ay mayaman,
at ang pamumusog ng mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at hindi sila gayon, kundi isang sinagoga ni Satanas. Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. Huwag mong katatakutan ng mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit ng ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo'y masubok at magkaroon kayo ng kapigatian 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. He that overcometh shall not be hurt of the second death. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay hindi parurusahan ng ikalawang kamatayan. And to the angel of the church in Pergamos write, This thing saith he which hath the sharp sword with 2 edges. At sa anghel ng iglesia ng Pergamo isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng mga may matalas na tabak na may 2 talim. I know thy works, and where thou dwellest, even where Satan's seat is. And thou holdest fast thy name, and hast not denied my faith, even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was slain among you, where Satan dwelleth. Nalaman ko kung saan ka tumatahan sa mga makatuwid bagay sa kinaroroonan ng nuklukan ni Satanas, at iniingatan mong matibay ang aking pangalan, at hindi mo kinaila ang aking pananampalataya, kahit ang mga araw man ni Antipas na aking saksi, aking taong tapat, na pinatay sa gitna ninyo, na tinatahanan ni Satanas. But I have few things against thee, because thou hast stirred them that hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to cast a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed unto idols, and to commit fornication. Datapwat mayroon akong ilang bagay na laban sa inyo, sapagkat mayroon ka diyang ilan na naghahawak sa aral ni Balaam, na siyang nagturo kay Balak na maglagay ng katisuran sa harapan ng mga anak ni Israel upang magsikain ng mga bagay na inihiyain sa mga Diyos-Diyosan at makyapid. So hast thou also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I heard. Gayon din naman na mayroon kang ilan na naghahawak sa aral ng mga Nicolaita. Repent, or else I will come unto thee quickly, and will fight against them with the sword of my mouth. Magsisi ka nga, o kung hindi ay madaling paririyan ako sa iyo, at babakahin ko sila ng tabak ng aking bibig. And he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the forbidden manna, and will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receiveth it. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu ng mga iglesia. Ang matagumpay ay bibigyan ko ng mga manang natatago, at siya bibigyan ko ng isang batong puti, at sa bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan, na walang nakakaalam kundi ang tumatanggap. And unto the angel of the church in Thyatira write, This thing saith the Son of God, who hath his eyes like unto a flame of fire, and his feet are like fine brass. And at sa anghel ng iglesia sa Thyatira isinusulat mo, ang bagay na ito ay sinasabi na anak ng Diyos, na may mga matang gaya ng wingas ng apoy, at ang kaniyang mga paa ay gaya ng tansong binuli. I know thy works, and charity, and service, and faith, and thy patience, and thy works, and the last to be more than first. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, at ang iyong pag-ibig, at pananampalataya, at ministeryo, at pagtitiis, at ang iyong mga huling gawa ay higit kaysa mga una. Notwithstanding, I have few things against thee, because
Thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants, to commit fornication, and to eat things sacrificed unto idols. Datapwat mayroon akong laban sa iyong na pinahihintulutan mo ang mga babaeng si Jezebel na pagpapagap na propetista, at siya'y nagtuturo at humihikayat sa aking mga lingkod upang makiapid at kumain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan. And I gave her space to repent for her fornication, and she repented not. At binigyan ko siya ng panahon upang makapagsisi, at siya ay ayaw magsisi sa kanyang pakikiapid. Behold, I will cast her into a bed, and them that commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds. Narito akin siyang iniraratay sa higaan at ang mga nakikiapid sa kaniya sa malaking kabigatian, maliban na kung sila'y magsipagsisi sa kaniyang mga gawa. And I will kill her children with death, and all the churches shall know that I am he which searcheth the reins and hearts, and will give unto every one of you and according to your works. At papatayin ko ang salot ng ang kaniyang mga anak. At malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako yaong sumasaliksik ng mga pag-iisip at ang mga puso. At bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng ayon sa inyong mga gawa. But unto you I say, unto the rest in yet hear, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan as they speak, I will put upon you none other burden. Datapwat sinasabi ko sa inyo sa mga iba na nasa Thyatira, sa lahat ng walang aral na ito na hindi nakakaalam ng malalim na bagay ni Satanas, kaya ng sinasabi nila, hindi na ako magpapasan sa inyo ng ibang pasan, but that which ye have already hold fast till I come. Kayon may ang nasa inyo'y panghawakan ninyong matibay hanggang sa ako'y pumariyan. And he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nations. At ang matagumpay at tumutupad ng aking mga gawa hanggang sa katapusan, ibibigyan ko ng kapamalaan sa mga bansa. And he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of a potter shall they be broken to shivers, even as I receive of my Father. At sila'y paghaharian niya sa pamagitan ng isang panghampas na bakal, gaya ng pagkadurog ng mga sisidlang lupa na magpapalayo. Kaya naman ang tinatanggap ko sa aking Ama. And I will give him the morning star, at sa kanya ibibigay ko ang tala sa umaga. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia.